Hello everyone! So, welcome to my YouTube channel. So, for today's video guys, ay pupunta kami ng jowa ko sa Hong Kong. Ayan, so nasa loob na po kami ng aeroplano at ang aeroplano po ay ready to take off na. To take off ba yun? Ayan, so, ayan guys. So, not yet take off. Ayan, so, yeah. So, it's my first time to travel. Ayan, so, mag-vlog po ako ng separate about my immigration experience, guys. Yeah. I'll do it a separate vlog. Yes, this our travel to Hong Kong is to get married in Hong Kong, guys. Also, the married, I will be also doing a separate video to that, my lovey. Yeah, so, ayan. Nag-ready pa rin ang ating airplane. Ayan. So, it's my first time going to Hong Kong and hopefully po talaga ay maganda po. Ayan. So, yes. Ang ganda-ganda pag nasa taas ka. Ayan. Ang ganda ng makikita mo as in lahat ng mga buildings. Ayan. At masaya ako kasi syempre kasama mo jowa mo, diba? Ayun. So yeah, touchdown Hong Kong. Ayan, so nakapapa na nga po ang ating airplane sa Hong Kong Airport. Ayan. So, ang galing kasi sabi siya parang 1 hour and 50 minutes pero pa nakuha siyang flight for 1 hour and 30 minutes. Ganyan guys. So, mabilis lang nakarating kami ng airport. Ayan. So, thank God we arrived in Hong Kong safe and sound. Ayan guys, so nakarating na kami dyan, tapos tinitingnan namin kung saan kami pipila kukuha ng ticket for the bus. Ayan. So, ayan guys, nagtitingin-tingin kami kasi syempre parehas kami first time dito sa Hong Kong at hindi namin masyadong kapisado yung lugar. So, ayan. At saka guys, ayan, so medyo mahirap mag-English kasi hindi lahat nakakaintindi ng English. Ayan. So, nakuha po kami A11 po yung bus. At ang sabi na sa yellow, yan, na poste, ayan, doon na bus na A11. Ayan. So, ayan kami. Nag-aantay na po ng bus. Ayan. So, ang ganda ng bus nila dito. May second floor. Ayan. May second floor, ayan. Nakakatuwa lang. Ayan.
Meron din sa Pilipinas pero hindi madami. Ayan, so nasa bus na po kami. Yung aking jowa, tingnan nyo guys. Pagod po yan talaga. Ayan. So, kukwento ko sa inyo guys kung bakit parang hindi kami masyadong, alam mo yun, lively. Kasi po, ganito yan. Ang dami naming travel. Sobrang dami naming travel kasi nag-travel kami, umuwi kami ng probinsya. So, nag-airplane din kami. Tapos, balik ng Pilipinas, ng Manila. Tapos, the next morning, travel kami ngayon. Ito yon. Tapos, syempre, grabe yung pagod kasi siya. Kakarating lang din niya from Germany. Tapos, nag-travel kami papuntang Rojas, Capiz. And then, after, going to Hong Kong. Ganyan. So, grabe yung pagod at stress niya sa biyahe. Ayan. Kahit din ako, pagod din kasi, syempre, may trabaho din, ganyan. Tapos, medyo hindi na ako sanay magbiyahe ng ganito na sobrang ang daming biyahe, parang ganyan. So, ayan. So, i-enjoyin ko guys yung view habang nasa bus kami. Ang ganda, grabe. Ang haba ng bridge na to guys. Sobrang ganda. Tapos, ang gaganda ng mga buildings, ang tataas, ganyan. Sino naman sa Pilipinas ito sa Makati, diba? Sa Pasay, ganyan. So, iba din to, ibang lugar. Ayan. So, hanggang sa nakarating na kami sa aming room, guys. Ayan, so nasa room na nga po kami. Ayan, so yung aking jowa ay nandun nakaupo. So, ayan, so hindi ito anong tawag dito? Yung, alam mo yun, talagang room tour or basta ganun. So, ayan, so nag-video lang po ako dyan kasi gusto ko rin makita yung bawat parte ng hotel na ito, hotel room namin dito sa Hong Kong. Ayan, so ayan ang outfit ko guys. Ayan, so naka all black talaga ako pupunta, tapos naka white shoes lang talaga ako. Ayan, so may TV sila. So gagawa po ako guys ng room tour siguro before leaving Hong Kong guys. Ayan. So, ayan yung bed. Tapos, ayan, naka-ready na po. Going to the dinner kasi kakain na kami. So, meron po dito na restaurant. Katapat lang po siya ng aming hotel. Hotel namin is Western Blast Hotel. At ito po yung Chinese restaurant, guys. Nakatapat lang. As in, tatawid ka lang ng pedestrian lane. Pero kahit maliit yung pedestrian lane na yan, guys, meron yan, guys, na stoplight. Ayan. So, hanggang nakapasok na po kami. Ayan. So, guys, as in, nung nakakain na kami ng tikman namin itong pagkain ito, ang sarap. Kaya pala, guys, lagi daw na mahaba ang pila dyan. Ayan. So, ang order ko is the beef caldereta. Ay, hindi caldereta. Beef curry. Ang sarap-sarap niya, guys. As in, hindi ako ganoon kahilig sa curry. Chicken curry kasi, guys, hindi ko talaga siya bet. Pero itong beef curry, ang sarap niya. Tapos yung sa aking jowa, guys, is noodles and fried pork chop. Ayan. So, ang sarap kasi, guys, meron siyang kasamang gulay. As in, halos lahat na nila may gulay, guys, na kasama. Ayan. So, nag-enjoy kami sa food namin. As in, bawing-bawi kahit pagod kami kasi masarap yung pagkain nila, guys. As in, kahit bago sa panlasa namin, masarap siya, guys. As in, masarap. Ayan. So, ayun. Enjoy lang kami kumain, ganyan. Tapos, kwanto-kwantuhan kaming dalawa. Ganyan. Na grabe yung aming pinagdaanan na pagod, ganyan. Sa buong araw na yan, guys. So, ayan. Kukwento ko na lang sa inyo yung mga experiences namin ng aming first day dyan. Pagdating namin. So, ayan. Gabi na po. So, ayun. Matutulog na po kami kasi grabe po yung aming stress, pagod sa araw na yan. Ayan. So, I will make a separate video about our experience for the first day, with my lovey. Ayan. So, ayan. Hindi masyadong makita pa yung background kasi nga gabi. So, papakita ko rin po sa inyo yung makikita dyan. So, maraming salamat sa panonood, guys. And I hope to see you in the next one. Subscribe!